Bali, ito na yung Ultraboost mga be. Siyempre, first step na kailangan natin gawin. Tanggalin natin yung mga sintas. Yan ang laging tatandaan. Pag linis kayo ng sapatos, lagi yung tatanggalin itong mga sintas. Then, itong sintas na to, pwede nyo itong ibabad sa sabon na ginamit nyo sa panlinis dito sa sapatos. Ayan. Pre, first step, tanggalin ng sintas. Natin, insole. Wala naman tatanggalin ng insole dito. Gawa nga ng ang insole nya is sobrang durog na rin mga be. Kung makikita nyo lang tong condition ng sapatos mga be, talagang laspag na laspag siya, oh. Diba yung itsura nya? Yan, siyempre tatanggalin natin mga sintas. Then, pagkatapos matanggal na sintas mga be, pupunta na tayo dun sa toilet dahil dun ko lilinisin dahil wala naman tayong pwesto para malinisan tong mga body, the new body Ultraboost 19 na ang kulay niya is parang cloud white. Start na natin mga be. Syempre nalinitan ko na sabon. Ngayon ang gamit ko sabon mga be is liquid detergent. Yan. Liquid detergent ang gamit ko. Konti lang. Kasi deep cleaning na talagang kailangan kita mga be. Yan. Di pwede dito yung mga saktong kuskus lang mga be kasi sobrang dumi talaga ng sapatos. Bali, after ng first session mga be, ito na yung kinalabasan nyo. Medyo pumuti na siya, di ba? Ayan.
Then after nito mga bay, sasala ko siya sa washing machine para lalo pa siyang luminis. Tsaka para yung boost niya medyo matanggal yung konting paninilaw. Then meron tayong gagawing remedy dyan para pumuti siya ulit mga bay. Yan. Diba? Medyo nagmumukhang sapatos na siya. Medyo may butas lang pero luminaw na compare dito. Yan. Bali ito yung before and after mga bay. Diba? Tingnan yung pagkakaiba nila. Ayan o. Before, after. Yan. Medyo nagmumukhang sapatos na ulit siya mga bay. Then after nito, isala ko na siya sa washing machine mga bay. Bali, after the first session mga be, ito na yung kinalabasan niya. Oh. Diba? Makita mo na yung difference. Nagmumukha na siyang sapatos ulit mga be. Bali, next step, isala ko na siya sa washing machine. Medyo pumuti na yung boost niya. Oh. Yan, yun yung deep cleaning na tinatawag. Huwag kayong matakot maglaban ng sapatos niya mga be. Yan, kailangan nyo lang ding itry para mawala yung pangamba nyo sa paglilinis. Then ito lang yung gagawa natin ng paraan kung paano ko siya mare-restore itong prime knit niya na medyo may gas na. Then ito yung isa pa mga be. Diba? Ayos. Bali habang inaantay ko yung nakasalang na na nilalaban ng aking madam, ina-edit ko muna yung vlog na pinapanood nyo ngayon mga be. Tapos na mga be. Bali yan na yung sapatos. Ang next step natin nito ay restoration na ang ating boost. Bali ito na siya mga abe. Check na natin, i-reveal na natin kung ano yung maging itsura niya after ma-deep clean. Bali hindi pa ito yung final result niya mga abe. Ayan na siya ngayon, di ba? Ito yung una niya, yung dati niyang itsura. Kumpara mo na sa itsura niya ngayon. Ayan o. Bali, itong boost na lang yung i-restore natin mga abe. Medyo okay na siya. Ngayon, papatuyin ko lang to ng mga 24 hours hanggang bukas mga abe. Then, i-restore na natin yung boost. Papakita ko sa inyo yung home remedy na mas mura kesa sa Angelus paint tsaka sa crepe na pen na pang soul booster. So, kita-kita tayo ulit mamaya mga be pag tuyo-tuyo na siya. Bali yan na yung sapatos mga be. Papatuyuin ko na lang yan tapos bukas na natin pipinturahan ulit. Bali, start ko na yung pag-repaint natin mga be sa boost niya. Bali, ito yung gagamitin ko. Siyempre, kailangan mo ng lalagyan tsaka ng paintbrush. Then sa mga details naman niya mga be, yung mga lining, ito yung gagamitin natin. Bali, white marker to mga be. May nabibili din na gantong crepe brand na soul, parang soul booster o pang restoration ng midsole. Pero ito mas mura to mga be. Parang 4 reals lang ang bili ko sa may stationery store. So umpisa na natin mga be. Siyempre natin ng kulay. Ito yung gagamitin kong paintbrush. Ayan. Kaya dahan-dahanin mo lang. Start na natin siya.
Yan na siya mga abe. Pumuti na siya ulit. Itong mga ganito, tignan mo kung gaano siya nanilaw mga abe. Oh. Yan. Mapapansin nyo yung sobrang paninilaw niya ngayon. Spot the difference mga abe. Yan versus dito. Diba? Then kung may blower kayo mga abe, mas maganda gamitan nyo siya ng blower para ito, tulad nito, para mas mabilis siyang matuyo. Then, tapos na ang ating Ultraboost mga abe. Lalagyan ko na lang siya ng sintas. At ayun na nga mga abe, natapos na rin ang restoration natin ng Ultraboost 19. Ayan, yan yung napulot natin sa basurahan mga abe. Ano masasabi nyo sa sapatos? Ayan, medyo meron lang mga rip dito, mga punit-punit na, pero okay pa siya. So, maghahanap na tayo ng pagbibigyan nito mga abe. Size 10 US po siya. Euro 44, ayan. Kahit papano, pwede pa itong magamit daily used. So, ayun. Nakaka-satisfy din na from ito yung itsura niya dati, tapos tignan nyo na yung naging itsura niya ngayon, di ba? Sa simpleng restoration lang, nagastos ko lang dyan is parang 4 reals lang mga abe. Actually hindi na nagastos kasi talagang may stock na ako nung acrylic paint na yan mga abe. Yan. Makakabili kayo nun sa mga stationery store tulad ng Alraunac dito sa Qatar. Sa National Bookstore makakabili rin kayo nung Sharpie na ano na permanent marker. Yan. Ayos na. So sana nagustuhan nyo tong Ultraboost serya natin mga abe. Dito ko na muna tatapusin yung vlog. Maraming salamat sa panonood. At kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Like mo na tong video na to. Comment ka sa baba. Share mo na rin. So kita tayo ulit bukas mga abe. Sneakerhead out. Peace.